guys, naglagay na ako ng mantika. Lalagyan na natin ng bawang. Sunod ang sibuyas. And then 8 pieces hotdog. Tender juicy ang gamit ko dyan guys. And then let's add some carrots. Ano lang yan, 2 small carrots. Cubes na maliliit lang. Then halu-haluin lang, hayaan. Ngayon, ilagay naman natin yung patatas. Isang malaking patatas lang yan guys. Maliliit na cubes lang din ang pagkaano ko dyan. Hiwa-hiwa. Then, let's add the spaghetti sauce. Yan. Sa 1 kilo to guys, yung nabibili ng package na siya. May 1 kilo noodles na siya. Tapos, may 1 kilo na rin na spaghetti sauce. Yan ang binili ko para mas mura. And then, paminta, ground black pepper. Yan. Mas masarap sa spaghetti kung medyo marami-raming powdered na black pepper. Yan. Ngayon, ilagay naman natin yung red bell pepper. Wala akong nabiling green kaya red na lang. Nakakasarap kasi yan ng lasa. Yan. At pangpabango din sa spaghetti sauce. At huwag po natin guys kakalimutan na tikman. Kasi paano natin malalaman kung anong idadagdag natin, kung anong kulang, or kung ano na yung sobra. Ayan, at nagdagdag ako ng 2 kutsarang asukal. Kasi hindi siya gaanong matamis. Ayan, para sa akin. Kulang siya sa sweetness. Ayan, haluin natin. Siya nga pala guys, hindi ako gumamit ng tomato paste kasi yung potato, yun na ang magsisilbing pangpalapot natin. Kaya ako naglagay ng potato. Ayan, imbis na carrots lang ang ilalagay ko, nilagyan ko na ng potato kasi dapat pag in-overcook mo yan, gano'n na talaga. Ngayon, ilalagay na natin yung cheese. Pangpadagdag yan sa lasa ng ating spaghetti sauce. At ngayon guys, kasi maalat ang cheese, diba? Ngayon, nilagyan ko yan ng cheese. Ngayon, nasa sa inyo na po kung tinikman ninyo at okay na sa inyong lasa, no need to add more salt. Ngayon, kung kulang pa kayo sa salt at hindi pa kayo satisfied, tansyahan na lang guys. Ayan. Ngayon, naglagay kami ng konting salt. Ayan. Para mabalanse lang yung lasa guys. At siya nga pala guys, i-overcook nyo pala. Kasi itong technique na to, para to sa mga batang hindi mahilig kumain ng mga vegetable. Kaya ang tawag ko dito sa recipe to ay my own version of vegetable spaghetti. Ayan. Hindi ako dyan guys naglagay ng pork or kahit anong karne. Ang nilagay ko lang is
konting hotdog para naman maprank natin yung mga chikiting natin na hindi gulay yan kasi may makikita silang hotdog. Ngayon, kaya dapat i-overcook kasi ang carrot at saka patatas nalalaman ng mga bata kapag medyo crunchy pa. Pero pag overcook na malambot na yan, ngayon mapagkamala nilang karne talaga yun. Ngayon, yun ang tinatagong technique. At ito na po guys, yung ating vegetable spaghetti. Ayan. Ngayon, hindi na napagkakamalan na vegetable spaghetti ng mga bata yan. Kaya, number 1 talaga ang ano dyan, sekreto. Huwag mong aalisan ng hotdog. Kasi ang mga bata adik sa hotdog. Ayan. Salamat guys. Thank you for watching.